Gumawa po ako ng shorts na continuous yung tagiliran. Yan po. O, yan siya guys. Pero yung harap nito, ganun pa rin. Iba yung harap, iba po yung likod. Ito po yung facing ng aking Macarena. Pwede po natin ilagay sa kanan. Pwede din po natin ilagay sa kaliwa. Gumawa naman po ako ng blouse na hanging. Terno na po yung ginawa ko. Ang back po ang back po nito ay boxer. Ngayon, ang tela ko, eto, tulad po ng dati, bye-bye pa rin po ito. Half kilo lang po ito. Gagawin ko po siyang terno at ang halaga po nito ay 40 pesos lang. Terno na po yon. Ito nga palang short guys. Ito. Dapat mas maiksi po siya kaysa po dito sa ating facing. Oh guys, ito may natira pa po doon sa half kilo, isang ganito. At saka po, ito guys, napakalaki pa ng natira. Pwede ko pa po itong gawin na isang shorts. Kaya lang po, wala na siyang blouse at wala na siyang facing. Ordinary shorts na lang po ito. O yan guys, mamaya gagawin ko ito. Isusukat po natin sa manikin.
ito na yung ternong Macarena natin. Yan, ito yung likod niya, simple lang. Tapos ito po yung garter niya. Ito guys, semi ano lang to, semi boxer yung back. O, ihaharap ko sa inyo guys. O guys, ito na yung Macarena natin. Ito po yung kanyang overlap at ito po yung kanyang pinaka-shorts. Ayan po. Yung pong overlap niya, isinama ko na po sa garter. Yan, sleeveless po ito at nakita nyo naman po yung likod. Fit na fit po dito sa manikin. Yan, sana nagkaroon kayo ng idea sa aking tinahi ngayon at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share. At sa mga nanonood, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you!